Ano naman yan? Anong lamang? 537 lang ako eh. Ano lang lamang ko sa'yo? 63. 63. 250 plus 350. 600. Oh. 537. Inabot pa ako ng alas 11. Tapos 63 lang yung lamang ko sa'yo. Wala kayong biyahe, Loy? Loy! Wala kayong bukas? What's up mga pre? Dito na naman yung ating idol. Siyempre, hindi na wala mga tukang driver. Si Yogoterong mixer driver. Ito lang ang buhay ng mga tukha. Shout out sa mga tukha! Ang kapalaran, talagang ano masabi. Dito kami lahat, guys, mga duka, mga driver na ano, Isang kahit, isang tukha. isang kahig, isang tuka. Kaya, for short, duka. Ay, marami nagtatanong sa akin kung bago yung van. Di ba, umalis na, tagal akong din bumiyahe dito noon. Tinatanong nila kung bago yung video. Sabi ko, kapon lang yan. Yung mga barkada. Sikat ka na sa inyo. Oo ah. Ah? Hindi pa sumisikat, laos na. Ganyan ng mga ano, mga duka, may kaiga lang. Kaunti pa lang Ito tulog yung mo. camera. Oo, yung tulog ko. Bakit pwes na pwes ka, pare? Buka. Andito yung ating kasama na si ano, Boss, dito na ho. si Big Boy TV. Ayan o. Ito yung Big Boy namin. Ayan o. Malinaw ah. Palagi ang pusod niyan. Malaki ang pusod. James, malinaw ah. Loy! Tawag ka, Loy. Shout out daw. Pangalawang waiting na kasi yun, baka tanggalin lang sa listahan. Kami, mga kapiga. Mga dukha. Ang ganda naman yung tayo. Dilim. Kapigat yun. Kadukha. Kadukha. Oo, na. Wala ka nang dating tayo ang abot. Dito na. Ito na lang, siya ganapin, ang ginapalay. Okay lang. Salang nyo na. Sige, baka. Pagpirmahan nyo na lang, alam nyo naman yung tarteto, ano? Perfect lang doon sa... Sumalang na yung dukha. Oh, promote na, promote na. Shout out. Shout out, promote. Joins TV. Jerens TV. Promote, promote. Idmix TV. Yan. I-suporta ng kanyang YouTube channel, Kapiga, Kabrum-Brum. Kuya Polds. Makita na naman to ng kapitbahay mo. Mag-visit ka na, Kuya Polds. Sabihin mo sa kapitbahay mo. Kumusta? Kumusta diya? Silingan. Diya radri si Kuya Ari Creek Pulido. Kamusta mga kaibigan? Gwapo ra gyapon kayo. Biyag puti og buhok pero lingod ba? Hindi yung iharap na sa'yo. Wala kaming magawa dito sa aming munting tahanan eh. Yan lang ang buhay driver. Duka. Ang aking kasama ay sasalang na. Sana kaya yung duka na yun. Hanapin ko yung duka na yun. Sana yun. Ayun. Ayun yung dukang driver oh. Ayun. Ay! Ayun duka. Oh. Di pa. So yun guys, no? Shout out sa yung lahat dyan. Di nilang kutob. Dagang salamat.
Sa pagtanaw. Talang naman kayo din. Kasi